Ako nga pala si Lala, at ako ang magiging gabay ninyo today para sabay-sabay nating maintindihan at malaman ang mga alituntunin ukol sa pagpasok sa negosyo ng pag-uuling. Marahil nagtataka kayo kung bakit naisipan ng DENR na magtakda ng isang polisiya na mag-govern sa industriya ng pag-uuling, gayong kahit noon pa man, talamak na itong nakikita sa ating komunidad. Ang pag-uuling ay itinuturing na isang informal economy kung saan ito ay hindi nire-regulate ng kahit na sinong sangay ng gobyerno at wala rin itong tax na kaakibat. Ngunit sa pagtagal ng panahon at bunsod na din ng mga reports kung saan rampant ang pagsisiga at illegal gathering sa kagubatan na mariing ipinagbabawal, ay tuluyan ngang naisakatuparan ang DENR Administrative Order No. 2022-05 o ang Rules and Regulations on Wood Charcoal. Layunin ng polisiyang ito na ma-ensure ang sustainable production, ease of transport, at disposition ng wood charcoal sa bansa. At masigurado na ang raw materials na ginamit sa paggawa ng wood charcoal ay galing sa legal sources sa pamamagitan ng pag-iisue ng Wood Charcoal Production Permit or WCPP at Wood Charcoal Transport Permit or WCTP. Ang sinumang tao, grupo o kooperatiba na interesadong mag-process at mag-produce ng wood charcoal ay kinakailangang mag-apply ng WCPP. Ang WCPP ay isang dokumento na ini-issue ng concerned senro or implementing penro na nagsacertify ng processing at sustainable production ng wood charcoal. Ang WCPP ay may validity na 3 years na maaari ring ma-renew para sa isa pang 3 taon. Nagtakda ng applicable areas ang DAO na ito at tatawagin nating sources, para naman matukoy natin kung saan lamang pwedeng kumuha ng kahoy para gawing charcoal. Ito ay ang mga sumusunod. Forest lands covered with DENR-issued cutting permits per DAO No. 2018-16 and DAO No. 2020-06. Forest lands covered with tenure instruments issued by the DENR wherein the harvesting of tree plantations is covered by DAO No. 2020-18. Halimbawa nito ay ang ating mga CBFMA, SIFMA at IFMA. Forest lands covered with tenure instrument issued by the DENR with valid tree cutting permits. Halimbawa, flag, flag T at sloop. Ancestral lands covered by Certificate of Ancestral Domains Title or CADT with DENR-issued cutting permits. Wood processing plants covered by permits issued by the DENR. Private tree plantations covered by Certificate of Tree Plantation Ownership or CTPO and Private Tree Plantation Registration or PTPR. Private titled lands with valid DENR-issued cutting permits and private yard wastes. Dapat din nating tandaan na ang production of wood charcoal sa tenured forest lands ay dapat nasasaayon sa updated, approved, or affirmed development or management plan. Halimbawa, CRMF, CDMP at 5-year work plan, or any corresponding operational and implementation plan. Ngunit isang paalala, ang mga holders ng Community-Based Forest Management Agreement or CBFMA ay maaari lamang na pagmulan ng mga raw materials for wood charcoal at hindi mag-engage into the actual charcoal production. Para naman sa raw materials, ang mga sumusunod na kahoy at derivatives o kombinasyon ng mga ito ang maaari lamang gawing wood charcoal. Planted trees intended for fuel wood production such as kakawate, madre de cacao, ipil-ipil among others. Harvesting wastes, halimbawa, tops and branches. Pruning and thinning derivatives. Processing wastes, halimbawa, wood waste or trimmings from wood processing plants. And all other accumulated raw materials waste and residues generated. Hindi kasama dito ang kahit anumang species ng mangrove na ipinagbabawal putulin nationwide per Republic Act 7161. Ang mga sumusunod na qualified applicants para sa WCPP ay dapat na mag-apply sa pinakamalapit na lang senro or implementing penro, Filipino citizen of legal age, an association, corporation, cooperative, or partnership duly registered under Philippine laws, people's organization or PO whose members are Filipino citizens,
and holders of tenure instruments, permits, and certificates of registration maliban lamang sa mga CBFMA holders. Para sa individual, asosasyon, kooperatiba, korporasyon, partnership, at forestry tenure, permit, certificate holder ay kinakailangan na mag-submit ng mga sumusunod: duly filled out application form, business permit kung ito ay applicable, kopya ng pagkakakilanlan gaya ng ID, proof of juridical personality, at approved forestry tenure instrument with corresponding management plans. Importante din na makapag-execute ng wood charcoal supply contract kung ang mga nabanggit na aplikante ay hindi pinagmulan ng raw material for wood charcoal production. Ang wood charcoal supply contract ay naglalaman ng mga impormasyon na makakatukoy kung saan mapupunta at gaano karami ang supply ng wood charcoal sa pagitan ng buyer and seller. Ang supply contract, kasama ng iba pang mga requirements, ay dapat maisubmit sa pinakamalapit na DENR field office following this procedure. Matapos mai-evaluate ang veracity at completeness ng mga documents sa loob ng 3 to 7 working days ng concerned DENR field office, magko-conduct ng isang rapid site assessment ang DENR para ma-verify kung legal nga ba ang mga source ng raw material for wood charcoal. Ito ay dapat maisagawa ng hindi lalagpas sa 10 working days. Kapag nasa ayos naman ng mga dokumento at tumutugma naman sa GIS-generated map at geotag photos na nakalap ng DENR, agad itong mai-issuean ng WCPP in favor of the applicant. Ngunit, sino nga ba ang maghahanda ng GIS-generated map and geotag photos? Ang DENR Field Office concerned ang siyang maghahanda ng GIS-generated map at geotag photos during the rapid site assessment. Ang mga application naman na may incomplete or invalid documentary requirements ay dapat na maibalik kaagad sa applicant without prejudice to refiling. Marahil gusto nyong malaman kung maaari bang magdagdag ng wood charcoal supply along the way. Atin pong tandaan na ang wood charcoal supply contract ay hindi na required kung ikaw ay isang WCPP holder o source of raw materials at may intensyon to engage in charcoal production. Ating ibuod ang mga nasabing proseso sa application para sa WCPP. Una, ang applicant ay dapat na mag-submit ng mga nasabing documentary requirements to the concerned SENROR implementing PENRO. Pangalawa, ang concerned DENR field office ay dapat na may evaluate ang veracity and completeness ng mga dokumento at mag-conduct ng rapid site assessment para ma-verify kung legal nga ba ang source ng raw material for wood charcoal. At ang panghuli, ang SENROR implementing PENRO ay dapat na mag-issue ng WCPP. Kung ikaw ay holder na ng WCPP, kakailanganin mo lang ng authenticated copy nito tuwing ibabiyahe mo ang mga wood charcoal mo sa labas ng mga municipalities, cities, or provinces. Sa mga kaso naman ng mga traders, merchants, middlemen, dapat na mag-secure ng kopya ng Wood Charcoal Transport Permit or WCTP mula sa concerned SENRO or Implementing PENRO. Ito ay isang permit na ini-issue para sa transport ng wood charcoal sa labas ng municipalities or cities. Bukod sa kopya ng mga nasabing permit, kinakailangang suportado din ito ng official receipt, sales invoice, acknowledgement receipt, should there be checkpoints na madadaanan. Ang WCTP ay epektibo lamang per shipment ng wood charcoal from point to point only at hindi nakakailanganin kung ikaw ay magbabiyahe lamang sa loob ng municipalities or cities. Ang volume or quantity ng purchased wood charcoal galing sa magkakaibang pickup locations ay dapat na ma-reflect sa WCTP. Tandaan na any illegally harvested raw materials for wood charcoal and or wood charcoal or sacks na walang permit or inconsistent sa na-issue na permit ay i-confiscate in favor of the government. Pinapayagan ba ang resacking ng wood charcoal? Isang paalala,
na ang resacking ng wood charcoal ay hindi pinapayagan pursuant to Section 6 of this order, which states that any inconsistencies with the issued permit that will be discovered in checkpoints shall be confiscated in favor of the government. The following fees shall be collected as prescribed under existing laws, rules, and regulations. 500 pesos para sa new and renewal ng Wood Charcoal Production Permit or WCPP, 50 pesos na application fee, at 86 pesos na oath fee para sa Wood Charcoal Transport Permit or WCTP, at 100 pesos per page para sa authenticated copy. Ang production at transport ng wood charcoal ng walang valid permit and or supply contract ay mahigpit na ipinagbabawal. Lahat ng wood charcoal, kagamitan, makinarya at improvements related to the production of wood charcoal ay maaari ding makumpiska. Sa kabila naman ng mabilis na proseso sa pag-a-apply at legal na pagnenegosyo ng wood charcoal, isang Charcoal Monitoring Form or CMF naman ang dapat na ma-prepare ng WCPP holder na naglalaman ng periodic production at disposition ng binebenta niyang wood charcoal. Ito ay dapat maisubmit monthly sa DENR for evaluation and monitoring purposes. Sa parte naman ng Senor Implementing Penro, sila ay required namang mag-submit ng Consolidated Fuel Wood and Wood Charcoal Production and Disposition Form sa region in accordance with the existing rules and regulations governing statistical reporting system. Dahil malaking concern sa kapaligiran at kalusugan ng mga tao ang emission na manggagaling sa pagsisiga ng wood charcoal, ang Forest Management Bureau, Ecosystems Research and Development Bureau, Environmental Management Bureau, and the DOST Forest Products Research and Development Institute ay nagde-develop ng research and studies on charcoal production facilities with air pollution control installation na maaaring makabawas sa environmental impacts ng charcoal production. Ang grupo ding ito ang tutulong upang makapag-setup at makapag-simulate ng isang prototype structure na makakatugon sa emissions ng wood charcoal. Ngunit kailan nga ba maaaring maibahagi ang resulta nito? Ang FMB ay kasalukuyang nasa process of coordinating the study and research in developing an environmentally friendly charcoal furnace. Ang DENR regional and field offices will be updated once the research concludes. Kung meron ng standard for the design and layout of the charcoal facility, saan kaya maaaring makakuha ng pondo para sa construction of a wood charcoal facility? Ang FMB ay patuloy na naghahanap ng paraan para matulungan ng mga wood charcoal producers and traders through a series of dialogues. Gayunpaman, ang lokal na pamahalaan ay maaaring maglaan ng pondo para sa establishment of wood charcoal facilities through their respective annual investment plan or may seek help from other government agencies such as the DTI and the grants from DOST. At ito po ang DAO number 2022-05 o ang Rules and Regulations on Wood Charcoal. Muli, ako po si Lala at ito ang Forestry Fridays.